Actually, ang total natin 50. Ayan, hello. Hello, everyone. Teka, bati naman. Hello. Oh, wow. Hi, everyone. Hello, guys. Nag-ano lang kami, nightcap kami rito sa Casa Ochello. Oo. At, Tin, bumati ka naman. Hi! Live ba yan sa IG? Yes, live tayo ngayon. And we have 4 viewers. Uy, naging 7. Anybody wants to go? 9. We have a 9 viewers. Taasan pa natin. Oo. 15 viewers. Thank you so much. Oo. Ano pa? Dagdaga, 70 na tayo ngayon. O sige pa, anood pa kayo. 19. Ilan pa? Oo. Hello! Kumusta kayo? Anong oras na dyan sa inyong lugar? Dito sa Pilipinas, it is 1:34 in the morning. Hello sa ating 24. Oh, bumaba, naging 22. Huwag ka ba kayong bumitiw? 24. 34 views. Is that Facebook? Yes, So, Facebook magtawag naman Live. kayo ng kapitbahay. Teka mo, nang gulo ng hair. Oo. Marami kasi nagtatanong sa atin kung ano nga ba itong nakikita nila lagi na span chair sa Casa Ochello. Ito ho yung span chair. Yan nakikita niyo sa mga museum yan, di ba? Dito ako nahulog eh. O, pag inupuan mo yan, ganyan. Pag inupuan mo ganyan, o. Yan. Upuan mo lang siya. Rico! Oh! Dali. Anak ng... Oh, yan. Tin, kulang mo. Mahirap pala magkumuha ng camera habang nag-ano. Ito. Teka, Rico, ikaw. Ayan. So, doon sa mga nagtatanong, ganyan lang yun. Minsan kasi nahulog na ako rito eh. Pero ngayon, hindi ako mahulog. Oh, ganyan lang yan. Basta huwag mo tataas yung paa mo. Nagkamali ako noon dahil nung tinakas ko yung paa ko, doon ako bumagsak. Kaya tinakas ko ganyan. Pero ngayon hindi ko tataas masyado. Ayun. Diba? Ganyan lang, relax lang. Iikot-ikot ka na niyan. Diba? Swabe lang. Yun! Ganun lang kadali. Ang span chair. Thank you. Okay ba? Di may 69 na tayo ngayon. Mag-hello muna ako sa inyo ha. Roll call tayo. Teka, babanggitin sino ba yung mga viewers natin ngayon. Hello, Lourdes Cornelio. Hello, Edna Santa Ana. Jimmy Soriano. Malu David Ronquillo. Simon Acob. Sol Adtuon Lanyog from Pasig. Lola Orang, musta po? Jepoy, Malu, David, Ronquillo, Charis, Dumalaon, sila po malabo na yung mata ko eh. RJ, Rosita, Micaela, Ena, Santa Ana, Yet, Lani, musta? Ninya Carion, David Fareñas, ang dami nyo ha. Jerry Santos, Amelia, James Paul, Erwin, Micaela, Dindo, April, Edna, Marush, Raymond, Bingat. Raymond, ikaw ba yan? Dito ka lang, layo Decena, Ligaya, Anasito, Sampag. Okay, kaya ako kayo in-invite dito sa bahay ko ngayon because today I'm going to unbox. Mag-unbox ko tayo ng mga regalo, birthday gifts. Mga? Hindi, meron pa dun Meron pa ba? Okay. Ito, bigay ni Ricon. Okay, Ricon muna. Ricon make sure lang Supreme to The pressure. Supremo. Hindi laki ni Supreme Supremo. Okay, ito na po. Pahulaan mo, ano siya? Uy. Hulaan muna, Jules. Hulaan niyo lang. Ayan, hulaan nyo. Ano to? Hindi, pahula niyo sa kanya. Kahoy. Kahoy? Oo. Kahoy.
Gamit. Di ba tabako to? Hulaan nyo. Uy, silda. Kailangan mo gunting? Nakabubble wrap. Ano to, painting? Magagamit. Pang kusina, pang bayo. Pang artwork. Bahay. Ay, pang art. Wow. Oh, pang art. Oh my. Wow, ganda naman. Model mo na. Parang ganda, oh. Model mo na. Ah. Model. It's a wooden art. Tadan! Nice. Oh, Ay, di ba? ganda. May palette pa. Ay, ang ganda. Para sinama mo na ng paint. Hindi ako marunong eh. Walang laman. Pero thank you ah. Walang laman eh. Ayan, lagyan natin ito. Kutsa. Kutsa. Diba? Ay, ang galing. Oo, dyan yung ano, tama. Yes. Yes. So, pwede ka mag-unlock. Mag-mix. Pwede ako mag, field trip. Using this. Parang ngayon ibalik. Yun ang challenge. Galing. Eh, dyan nag-mix ng paint eh. Oo, yung palette ang tawag dyan, di ba? Ayan. Ang palette pa. Easel board. Yun. Hindi ko kasi alam kung ano yung Galing. mga tools eh. Galing. Thank you. Kakaibang tools. 110 na yung viewers. For a man of art. O, meron pa dyan Thank you. sa Okay. maliit. Isa pa. Ayan, galing kayo da. Di ba sarap mag-unboxing? Kaya bigyan nyo rin ako gift sa birthday ko. Charot! Galing. Ayan, okay. Hulaan nyo. Ano ang laman ito? Wedding ring? Hindi ako Charot! magpo-propose, ha? Ay, bakit? Walang propose ka ulit sa akin. Ayan, ha? Kita nyo? Okay. Basahin ko muna yung dedication. Galing kay Hilda. Yan ang aming mga Social friends. Rostans. Yan. Mahal to. Okay. Happy 50. Mga kailangan mo. May the rest of your, ano to? 100 Your year be golden. Thank you. Pakita mo si Hilda. Yan, Hilda. Oh, thank you, Hilda. Kailangan yan sa life. You need that in life. Dapat medyo cool. Yan. Hulaan mo muna, Jules. Ano siya? Sabi Hindi ni ko mahulaan to. Sige na, tatlong hula. Sabi ni Nini, relo po. O, relo. Okay. Sapatos. Hindi pwede. Sapatos ng elf. Sabi ni Jerry Santos, cufflink. Cufflink. Cufflinks pwede. Ah. Cufflinks. Meron sabi necklace. O, necklace. Necklace. Painting. Painting na magic na lumalaki. Painting. Ito na po. Hulaan nyo. Pag nahulaan nyo sa inyo na, charot! Wala. Oy! Ah! Oy! Swiss knife. Okay ah. Oh! Kailangan mo yan, At hindi Jules. basta-basta. Victorinox. Yan na. Yung Swiss na eh. Dito. Ilalagay ka na dito, Jules. May nalagyan na. Kailangan ng tools, di ba? O, diba? Oh. Since mahilig ako uminom ng wine, May corkscrew na. diba? Yes. Pwede. Thank you. Oh, dami mga hula nila. Keychain, bracelet, salamin, necklace. Oh, sino nang hula ng Swiss knife? Wala. Wala. Ang hina nyo ha. Ah, sing-sing. Kaya ang dahil pang kasama natin gising, 113. Oo, At at sa this abroad time, yung mga ha? iba dito. Hello. Oh, meron pa last. Ito pa. Bigay ni Meron Joyce. pa? Okay. Yan. Lagay na natin dito sa toolbox kasi kailangan din to, di ba? Ilalagay dun sa... Ano pa ba to? Oh, yan, thanks. Oh, ito na. Okay. Hindi na unboxing to. Unbagging. Flashlight. Kailangan mo yan. Ay, yan, Echo rechargeable. Echo lang. Rechargeable ba? Kung kailangan natin yan, wala tayong flashlight sa kwarto. Ang brown na. Oo. Okay, ito solar. Oh. Kasi parang ano siya. Oh, last up to 4 hours. Ano? Ha? Rechargeable. Rechargeable. Yeah. Okay. Ang bigat ng phone niya. Silip kayo. Hoy! Ayun naman. Champong! Okay. Wow! Flashlight at champong. Thank you, Champong. Joyce Tan. Meron palang ramen challenge. Yes! Ano ba? Ano si ng mga Korean?
anyong, sa ano, Annyeong. kamsamnida. Samnidaan yung... Ayan, sarangi. Anyang selo. Kamsamnida, thank you. Ramen. Oh, di ba? Galing Japan si ano eh, Joyce. Oh, thank Oh, you. ramen daw, Joy. oh. Thank you. Wala. Thank you. Thank Okay. you. Nag-enjoy ba sila sa Nakakatuwa ating unboxing? Oo. Share the video. Oh, thank you guys. At salamat din sa mga bumabati sa atin. Teka, basahin natin mga Okay, thank you go, na. basahin. Ako muna Let me see. Sino ba ang mga nandito ngayon? Oral call tayo uli. Okay, Micaela Ulis. Uy, sino pa rin? Yung mga kanina si Helen. Joe. Nina. Josephine. Algin. Manny Garcia. De Rosario. Hoy, Tukayo. Julius Cesar. Kamusta ka? Oo. At kay, ano to? Nate Botolam. LG. Joe Flores. Thank you guys. Maraming salamat. Cesario, thank you. Ace. Buti kayo game kayong sumali sa amin. Thank you guys, thank you. At marami pa ako i-unbox. Gusto nyo makita? Ano yung unbox ko dito? Yon! Tadan! Oh, mga laruan. Pero saka na yan. Saka na tayo mag-unbox. So, di ba? Oh. Good night everyone. Salamat. Salamat sa mga bumabati. Thank you. Maraming salamat. It's already 1:45 in the morning. Galing tayo kanina sa Bandila. So from Bandila straight to home kasi marami tayong mga kaibigan na naghihintay dito. Mga well-wishers. Thank you. Good night. Bye-bye.